challenge. So tinatawag na 1,000 step. Oh yeah. Matraffic sa labang. Traffic sa labang. Ops, meron alam pre. Hi po kayo sa camera. Opo, hi po kayo. Oh yeah. Putang ina, damn shit. Ginusto mo yan eh. Ba't pa di ako ka man? Mereka tapayat, makapang yosi, ay ako. Shit. May pahinga man pala no. Nasa balag ko tapos hikain ka. Bakit yan yun na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Dahon, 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 girl, dahon, dahon, girl. Yeah. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Marami lang marami. Nakuha ko na ito lahat. Sige. Kain na lang. Mads. High blood ka pa din. Yan. Pagka gano'n, labas ka agad. Ano masasabi? Sasabi ko, negro para kang toys. Sige, shout kayo. Naka-LSPO. LSP. Mga nagtakas, mga hindi nagpasok. Ay, tangal, sandoy pala. Kasi na po. Grabe oh. Ang ganda oh. Ay, ang pangit. Ang ganda oh. Ang pangit. Ay, baka madulas pa dyan. Putang ina.
na-transition na ganyan. Sabi ko, ang salap-salap mo. Parang kapahiran. Oh, daga. Tingin. Oh, tingin. Yo, tingin. Tingin. Tapos kanan siya. Kanino ba to? Yan, saka ba di oh. Yan, piling ka man dyan.